Pupunta ako sa dalampasigan. Tara, samahan niyo ako. Kumusta po kayo? Welcome back. Let's continue our journey in learning a beautiful language, Tagalog, the language of the Philippines. Narito ako sa isang hotel dito sa isla ng Boracay. Isa sa pinakamagandang isla sa buong mundo. Samahan niyo ako. But first, please don't forget to click the subscribe button and the bell notification button so you'll be updated of new videos. Alright? While staying here at the hotel, I spent some time walking along the beach and join me in describing what I saw. Habang narito ako sa hotel sa Boracay, ako ay namasyal sa dalampasigan at ito ang aking mga nakita. Tara, tingnan natin. Starting with this one. Ano ang ginagawa nila? Ano? Sila ay naglalaro. Naglalaro sila. We have talked about laro in previous videos. If you want to review that, go ahead and click the link which you can find in the description box down below. Now, remember, laro is both a root word and a noun. As a noun, it means sport or game. As a root word, it can be converted into several verbs equivalent to the English verb to play. And we have covered that in previous videos. And if you want to review that, go ahead and check the link which you can find in the description box down below. Sila ay naglalaro ng frisbee. Naglalaro sila ng frisbee. Here's another interesting scene I saw at the beach. Ano ito? Ano ang ginagawa niya? Ano kaya? May isang lalaki na nagpapatakbo ng makina. Yun pala ang ginagawa niya. Interesting, no? Anong makina ito? Ito ay panlinis ng dalampasigan. Ang lalaki ay nagpapatakbo ng makina na panlinis ng dalampasigan. Ang galing, ano? Eto pa ang isa. Here's another one. Ano ang nangyayari dito? Ano? May isang babae at may isang lalaki. Ano ang ginagawa nila? Let's respond by demonstrating the flexibility of the Tagalog sentence structure and word order. Kinukunan ng lalaki ng litrato ang babae. Kinukunan ng lalaki ang babae ng litrato. Kinukunan ng litrato ng lalaki ang babae. Kinukunan ng litrato ang babae ng lalaki. Ayos ba?
At dahil nasa isla ng Boracay ako, hindi ko palalampasin ang tanawing ito. Ito ay ang Takipsilim sa isla ng Boracay. Takipsilim. Napakaganda, hindi ba? Tara, pagmasdan natin. Ganyan din ba ang takipsilim sa lugar ninyo? Ikwento ninyo sa akin. There you have it. Just a short video of my short stay here in the island of Boracay. We have learned a few words in this video, and I will be talking more about those in future videos. I hope you catch that. I hope you learned something new today, and if you did, please click on the like button because that will help this channel tremendously. That's about it for now. From the very beautiful beach of Boracay, I bid you farewell, and I hope to see you again soon as we continue our learning of a beautiful language, Tagalog. I will see you again soon. Maraming salamat at hanggang sa susunod.